Ang huling sulat ni Lolo Pedro, sa isang maliit na baryo sa probinsya, lumaki si Andoy, isang masayahing bata na ulila na sa magulang. Pinalaki siya ng kanyang lolo, si Lolo Pedro, na isang magsasaka. Kahit mahirap ang buhay, hindi ito naging hadlang upang palakihin siya ng may pagmamahal at disiplina. Mula pagkabata, kasabay ni Andoy si Lolo Pedro sa bukid, kasama sa pagtatanim ng palay, pangangahoy, at pangingisda sa ilog. Andoy, tandaan mo, hindi tayo mayaman sa pera, pero mayaman tayo sa pagmamahal at sipag, wika ng matanda tuwing gabi, habang sila'y nagkakape sa harap ng kanilang kubo. Habang lumalaki si Andoy, unti-unti niyang napansin ang panghihina ng kanyang lolo. Madalas na itong ubuhin at hinihingal sa bukid. "Lolo, magpahina ka na, ako na po ang gagawa," anya, ngunit ninitian lamang siya ng matanda. Dumating ang araw na natanggap si Andoy sa isang kolehiyo sa Maynila. Ikinatuwa ito ni Lolo Pedro, ngunit may kirot din sa kanyang puso. "Anak, abutin mo ang iyong pangarap, huwag mong alalahanin ang matanda mong lolo rito," wika nito habang pinipilit mumiti. Sa Maynila, naging abala si Andoy sa kanyang pag-aaral. Bihira na siyang makauwi. Tuwing tatawag si Lolo Pedro, laging sinasabing, "Ayos lang ako rito, anak, huwag mong alalahanin si lolo." Ngunit sa bawat linggong lumilipas, lalong lumalala ang sakit ng matanda. Isang araw, isang tawag ang natanggap ni Andoy mula sa kapitbahay nila. "Andoy, si lolo mo malala na ang lagay. Kailangan mo nang umuwi." Agad siyang sumakay pa uwi, ngunit sa kanyang pagdating, huli na ang lahat. Tahimik na nakahimlay si Lolo Pedro sa lumang papag, may hawak na isang sulat. Nanginginig ang kamay ni Andoy habang binubuksan ito. "Anak, patawad kung hindi kita nahintay. Masaya akong natupad mo ang pangarap mo. Huwag mong ikinalungkot ang pag-alis ko, dahil sa tuwing ihip ang hangin sa palayan, tuwing dadaloy ang ilog, at tuwing sisikat ang araw sa ating bukid, nariyan lang ako. Ipagpatuloy mo ang buhay, anak. Mahal na mahal kita." Lolo Pedro, naluha si Andoy, mahigpit na niyakap ang liham at tumingala sa langit. Sa gitna ng kanyang pagdadalamhati, narinig niya ang malamyos na ihip ng hangin at tila yakap iyon ng kanyang lolo, puno ng pagmamahal, kahit sa kabilang buhay. Minsan, ang pinakamasakit na mga kwento ay may dalang pinakamalalim na pagmamahal.